nagalit si General? Bilang pa sa 10 mga daliri ko, ilang beses ko nakita nagalit si Tito Marshall. Pero hindi ko siya masisisi. Gulo talaga yung habol niya ni Tiago eh. Bakit sa tingin mo, may kinalaman talaga sa Tiago sa nangyari sa anak nila? Base sa mga alam kong kwento hindi imposible. Malalim talaga yung galit ni Tiago kay Tito Marshall. Pero hindi naman napatunay na meron siyang kinalaman dito. Kaya gano'n na lang ang naging reaksyon ni Tito Marshall sa kanya. Biruin mo naman, nawalan ka na nga ng anak, wala pang nanagot. Ano namang klaseng taong pwedeng gumawa nun, di ba? Walang kalaban-laban yung bata. Isipin mo, kahit sino, hindi matatahimik kung hindi mabigyan ng hustisya yung pagkamatay ng anak niya. Sinusubukan niya yung pasensya ko. Gusto niya magalit ako sa kanya. Hindi ko na yung pinatulan. Hayaan mo na. Hayaan mo na. Sa tingin mo, ganun lang kadali para sa akin kalimutan yun? Ano bang ebidensyang hawak natin? Wala tayong ebidensya. Kahit na! Tahimik na tayo ng ganito. Ito na yun. So, sa tingin mo, tahimik na tayo. Walang araw, walang oras na hindi ko iniisip ang anak natin at hindi ako matatahimik kahit hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. Ano ba nangyari? Si nanay bigla na lang umungol ng umungol. Natakot ako kaya tumawag ako agad ng doktor. Papunta na daw siya. Ano ba kasi ginawa mo? Wala. Kinuusap ko lang ng kinuusap gaya ng ginagawa natin. O tapos? Tapos, nakita ko yung photo album. Ito. Yung litratong niyang nagsimula si nanay umungol ng umungol. May alam ka ba dyan? Magpapahinga na ako. Sige, Mel. Ayos lang ho ba kayo, Neral? Yeah. Nakita ko po yung nangyari sa inyo ni Marshall kanina. Pati na rin yung inasal ni Rian. Mukhang tinutuon niya na yung pagpapanggap niya. Franco, gusto kong alamin mo ang totoo. Gusto kong makasiguro. General, may nalaman ako sa asawa ni General De Leon. Mukhang palugi na yung restaurant business niya. Pa, kamusta si Mama? Nauna nang pumanik sa taas. Eh kayo, ba't hindi pa kayo natutulog? Iniisip niyo po ba yung nangyari kanina? Mas iniisip ko yung mama mo. Kung may maitutulong po ako pa, sabihin mo lang sa akin, ha? Jessie, alam mo ba nung nawala si Arabella, gumuho ang mundo namin ng mama mo. Tapos, she went to depression. Iyak ng iyak. Walang gana kumain. Tapos palagi lang siya nasa kwarto ni Arabella. Ayaw niya lumabas doon. Nawala na rin siya ng gana na kaya na mabuhay pa. Pero, ipinilit kong maibalik siya sa normal na buhay. Kahit mahirap, ginawa ko yun. Hindi ka naman pwedeng talikuran na lang yung nangyari sa amin eh. Kahit na wala namang pinuntahan yung hustisyang hinahanap namin. Aminado ko, wala kaming solid na ebidensya na magtuturo na konektado si Tiago sa nangyari. Kaya niyo po ba ako inampon? Para kahit pa paano makatulong kay Mama. Jessie, nagpapasalamat kami sa Diyos at dumating ka sa buhay namin. Pa, mas nagpapasalamat po ko sa inyo ni Mama dahil ako ang pinili niyong anak. Ginawa ko naman po lahat para makatulong kay Mama. Pero alam ko na hindi ko mapapalitan si Ate Arabella. At alam ko rin na umaasa pa si Mama na babalik si Ate. Marshall, ang balita. Nakita na po si Arabella? Ha? Marshall, anong nangyari? Marshall, tell me, walang nangyari masama sa ayaw ko. Sabihin mo, wala masama nangyari sa kanya!
Corazon, Nakita na ba si Tiago? wala pa rin makitang ebidensya sa kanya eh. Pero di pa rin ako titigil. Hanggang di pa rin niya pinagbabayaran ng ginawa niya sa ating anak. Hindi ako papayag na paglaruan mo kami ng ganito, Tiago. Alam kong may alam ka sa nangyari sa anak ko. Kailangan may gawin ako para lumabas ang totoo. Kaaway natin siya. Kalaban, siya ang pumatay sa kapatid mo. Naintindihan mo ba? Huwag mong kalilimutan kung sino ang kalaban at kakampi mo. Hindi ako matatahimik sa pagkawala niya. Dahil hindi ko alam kung ano talagang nangyari sa anak ko. Hindi ko matanggap na siya ang naipit sa lahat na nangyari na gulo. Ano ba ang totoo? Sino ang totoong may kasalanan kanina? Sundan niyo. Yes, sir. Sige, ito mo. Diyan lang yan. Sino kayo? Bakit niyo ako sinusundan? Rian, kalma. Mga tao natin yan. Anong ginagawa mo dito, Frank? Gusto ko lang malaman kung saan ka pupunta. Hindi ko alam na kailangan ko pala magpaalam sa'yo. Hindi ba dapat nasa kampo ka? Tandaan mo, may mission ka. Malma kayo. Alam ko kung anong tungkulin ko. At ginagawa ko ang trabaho ko. Kaya wala kang dapat ipag-alala. Hindi mo pa rin sinasagot yung tanong ko. Saan ka ba talaga pupunta, Rian? Hindi mo kailangan malaman yun. Huwag mo akong susundan. Rian. Rian, sandali! Pinalaan na kita. Nanang! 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 Oh, Eli, bakit? Nanang! Ba't ka nagsisisigaw dyan? Nanang! Nanang! Si Rian nandito! Ano? Si Rian? Opo! Nandito? Opo! Ayan, Nanang! Ay, oo nga. Dora, bilis! Mga chocolate ano? May mga delata siguro. Tay! Madaming pasalubong si Rian. Madaming pasalubong. Mga kasama si Rian. Madaming pasalubong. Welcome back! Tapis ka namin! Naman bumalik ka. Ganda mo pa rin. Welcome back. Salamat naman. Oh, kakamiss ka naman.
Ito yung mga diaper. So, alam mo na kung kailan siya papalitan. Isa sa umaga, isa sa tanghali, tsaka isa sa gabi. San you, Kuya Service? Una, tapos, Istorbo? Baka nakakalimutan yun na hindi pa bayad you sa akin. Nasa Tiangge mi ngayon. Need ko ng service na una. alam. Ng pusa. Ay, sana naman ako nasuntalo. Rian, ang dami mong dala. Oo. Yan yung mga pinangako sa inyong mga medical supplies saka gamot na mga pwede nyo inumin. Anak, masyado ka talaga maraming dala. Pati nga tuloy ako nahihiya eh. Kasi gumastos ka pa tuloy. Ay, Gunado ka pa tuloy. Nang, huwag niyong isipin yun. Gusto ko lang mo talaga makatulong. Pero Rian, para saan ba yung mga yan? Sa dinami-dami niyan, ano bang gamot ang iinumin? Hindi namin alam kung paano yan. Bale, ipapaliwanag ko na lang sa inyo kung ano dapat yung mga inumin yung gamot dyan at yung mga bagay na dapat yung gamitin. Nanang, bakit siya malungkot? Napansin mo rin yun? Opo, di siya ngumingiti. Kaya gagawin ko to para sumaya siya. Alam mo, alam ko may dinaramdam si Rian. Pero ayoko makialam. Tama ang ginagawa mo, anak. Pinapasaya mo siya. Yan o, yung mga ganito. Sana sa atin na lang si Rian para lagi siya masaya. Boss, bakit hindi pa natin sabihin kay General ang nangyari? Ano bang nakita natin? Umalis lang siya, di ba? Walang matutulong yun kay General. Wala akong mabibigay na maayos na detalye kay General. At kilala natin yan si Rian, madulas yan. Makakalusot lang yan ulit. Kapag sinabi natin yung nangyari kay General, makakatunog si Rian. Lalo lang natin hindi malalaman yung galaw niya. O kung saan man siya pumupunta. Ayos ka lang, na? Pasensya ka na nagtanong ako, ha? Kasi nakita kita parang malungkot ka. Natatandaan niyo ba kung saan niyo ako una nakita? Dito ho yung banda sa lugar na yun, tama po ba? Oo naman. Sana pwede kong balikan yung araw na yun. No? Yung hindi ko naaalala yung lahat. Sana nga hindi na ako umalis dito. Dito na lang ako. Kasama ko kayo nila Iday. Nabubuhay tayo ng tahimik, ng normal. Yan ang madalas sinasabi ni Ilay sa akin. Sana daw nandito ka na lang. Huwag ka nang umalis. Magkakasama tayo, masaya. Tahimik. Pero hindi natin maiwasan na ibang kinalakhan mo. Siyempre, importanteng malaman mo kung sino ka talaga. Reggie, naman ako mabuting tao eh. Yun ho yung totoo kong pagkatao. Masama ako. Masama yung pamilya ko. Anak ako ng leader ng mga sindikato at ng mga rebelde. Ang daming tao na meron kaming atraso sa kanila. Napakarami. Rian, hindi mo pakilala ang sarili mo.
nung wala kang kakilala, kahit sa iyong pangalan, di mo maalala. Anak, hindi ka masamang tao. Naniniwala ako sa'yo. Yung dati ko nakasamang Rian, yun ang pinaniniwalaan ko. Kung masama kang tao, hindi ka magsasalita sa akin. Hindi ka magbubukas sa akin. Yun ang pinanghahawakan ko, kaya alam ko mabuti kang tao, anak. Nabuhay ako sa pagpapanggap. Inihanda ako ng tatay ko para balikan yung taong nanakit sa pamilya namin. Yung taong sumira sa kanya. Sa ganong mundo, umiikot ang mundo ko na. Anak, bakit mo ginawa? Dahil anak nila ako. Pamilya ko sila. At sila yung nagpalaki sa akin, kaya ganun yung paniniwala ko. Naniniwala ako na meron akong pinaglalaban na tama itong pinaglalaban ko. Kaya sa lahat ng mga nangyayaring ito, kaya tanong ko na yung sarili ko eh. Kaya tanong ko na ako, tama ba itong ginagawa ko? Tama pa ba? Kasi, bakit kailangan may masaktan? Bakit kailangan may lukuhin ako? Bakit kailangan may matay? Para makuha yung postisya na gustong makuha ng tatay ko. Kaya nagdadalawang isip ka ngayon. Sa mga inuutos nila sa'yo. Mahal ko yung pamilya ko. Mahal ko ang pamilya ko. Umaasa ko na kapag natapos ko na yung lahat ng mga pinapagawa nila sa akin, hindi ko na kailangan magpanggap. Hindi ko na kailangan magpanggap. Mabubuhay na kami magkasama ng normal. Isang pamilya. Sa ngayon, ang kailangan ko lang gawin, kailangan ko lang kalimutan na meron akong puso. Alam niyo ba kung ano yung pinakamasakit? Kasi mas nararamdaman ko na mahal ako ng mga taong sinasabi nilang dapat kalaban namin. Na habang pinapasok ko yung mundo nila, nakikita ko na mayroong posibilidad na hindi naman masamang tao yung mga to. Kung ang dami ko kasi nadidiscover na hindi sa sinasabi ng tatay ko eh. Kaya hindi ko na alam kung ano yung totoo. Hindi ko na alam kung sino ako. Hindi ko na alam. Sundin mo ang puso mo. Sundin mo to. Dahil yun ang totoong ikaw. Dahil ito lang ang makakapagsabi ng tama mong gagawin. Anak. Kapalmuks talaga ng lalaking yun. Baka tinakasan na ako nun, ha? Itong nabi mo. Huwag ho. Kailangan ho ng pera ng nanay ko eh. Parang ako yun ho. Malabo ka. Magkaroon ka pa ng tipos na giliran. Yan! Ito na ho. Ano? Baka sumigaw ka. Ito ka lang.
Sige lang. Salamat. Sige, ito salamat ah. Ay. Oh. Ito muna yung ilagay natin sa sugat mo para tumigil yung pamamaga. Aray. Oh, mga hawakan. Baka ma-infeksyon. Aw. Tapos mamaya bibili tayo ng mga gamot para gumaling na yan. Tingin nga ako. Sa kabila. Alam mo, hindi ko naman kailangan yan eh. Wala naman ako pambili dyan. Relax ka lang. Ako nang bahala. Bilang pasasalamat ko na din sa'yo yun. Ano ba naman yun sa pagligtas mo sa buhay ko? Siguro nga kung wala ka dun, baka ano nangyari sa akin. Oh. Alam mo, teka lang. Tingin pa nga. Ano ba ginagawa to? Doktor ka ba? Nursing student. Dito. Sandali. Anong iningiti-ngiti mo dyan? Wala lang. Salamat. Alam mo ako dapat magpasalamat sa'yo. Kasi akala ko i-enginein mo na ako kanina eh. Pero buti na lang dumating ka. At saktong-sakto yung dating mo ah. Akala ko sa mga pelikula ko lang napapanood yung mga may superhero dumadating. So, ngayon, hindi na kuya service ang tawag mo sa akin. Superhero na. Wow! Feeling hero ka? Aray! Aray! Ay, ang sakit. sorry! Ang sakit talaga. Ang sakit talaga. Ikaw kasi ang kulit-kulit mo. Dahil mo kasi sinasabi. Ang sakit, napaaway na nga. Ang sakit. Oh, wag mo hawakan, baka may infeksyon. Oh, sige na, ito na. Sorry na po. Oh. Aray. Oh, yan na. Oh, di ba nawawala, Alam mo, wag naman puro mukha. Dito naman, ito. Ayan, ayan. Sige, dyan. Hindi, parang masakit yata dito. Sakit. Parang nasuntok ako kanina eh. Alam mo! Aray ko! Paano sumakit yan? Eh, dito ko tinamaan, nakita ko eh. Sinikmuraan ako ng malaking tao kanina eh. Dito. Alam mo... Aray ko. Yan. May sakit pa din, hindi na. Eh, sakit. Ganun mo pa din. Hindi. Seryoso. Ang sakit na talaga. Oh, umayos ka na kasi para hindi na sumakit. Ito na po, ma'am. Upo ka muna. Thank you. Alam niyo naman po ang estado ng negosyo. Wala na po tayong enough cash to cover big expenses para po sa food orders, sa payroll. Tapos ginamit pa po natin yung iba para po ma-renovate itong main branch. Kailangan po natin magsara ng isang branch para po kahit papano makabawas po sa expenses natin. Hindi ako papayag. Mahalaga sa akin ang bawat branch ng Arabelas. Ang maraming umaasa sa trabaho. Makakahanap pa tayo ng ibang paraan. Kailangan po natin makahanap ng paraan immediately, ma'am. Kung hindi, mas malalagay tayo sa mas malaking problema. Excuse me lang po, ma'am. Hello? Yes. Gusto niyo pong mag-invest sa Arabella? Sige ho. Andito ho kami kasi sa restaurant. Sa main branch. Andito ho kayo ngayon? Arabella's restaurant, sir. Ano ang pangalan nila? Ma'am, may naghahanap po sa inyo. Sino raw? Mr. Santiago Guerrero po. Tiago? Anong pinaplano mo, Tiago? Bakit mo ginagawa ito? Gusto kong magkaayos na tayo, Corazon. Nabalitaan kong may problema ka sa negosyo mo. At naisipan ko na tulungan ka. Tingin mo tatanggapin ko yung tulong mo. Papayag ako. Sa tingin mo sa ganitong paraan, makakalimutan ko lahat ng kasalanan mo? Ano nga ba ang kasalanan ko sa iyo, Corazon? Wala akong kinalaman sa nangyari sa anak mo. Kung gusto mo, muli mo akong paimbestigahan. Sige lang, para lang mapatunayan ko sa iyo na inosente ako at wala akong kinalaman sa mga ibinibintang ninyo sa akin. Magaling na general si Marcial.
Marami siyang talento at pamamaraan upang makakuha ng ebidensya laban sa mga taong may pagkakasala. Pero bakit sa tinagal-tagal ng panahon, hanggang ngayon, wala siyang makuha ni isang ebidensya laban sa akin? Aminin mo man o hindi, Corazon, may pinagsamahan tayo. At gusto kong magkaayos na tayo. Hindi lang tayong dalawa, maging kaming dalawa ni Marcial. Corazon, hindi maaaring panghabang buhay, dala-dala natin ang matinding galit sa isa't isa. May problema ka sa negosyo mo na alam kong mahalaga sa'yo at mahal mo. May kakayanan ako para tulungan ka. Kaya't sana naman, tanggapin mo ang iniaalok ko sa'yo. Sige, pumapayag ako.